Sa burikat lo eh. Ay, alam mo, ikaw mo din na mo. Alagi ka diya ma. Sambayanan mo rin burikat mo. Ay ba, ay diya ma. Kaya basig maingon ka nila burikat mo. Sige ka mo. Kanaan ba ka? Ginagawa mo. Lagi ka, kinhalan mo. Naman lagi babae dia nagtindog-tindog sa latanag mga burikat ba? Agoy, burikat ko yung bayhana ni ba? Burikat dyan ni ba? Klaro ka. Bugos-bugos pa, murag ang ngayon. Uy, kubi. Agoy, bayhana ni. Sharer ba dyan isa? Ulat dyan ni customer niya, maburikat niya ba? Maburikat dyan ni ba? Klaro kayo. Sus, pila na kay customer ani niya. Eh, huwag ka na eh. Burikat. Sus, ako, hindi ko may nga napadako na ko ba? Eh, ako, yaks. Ay. Sundan ako ni. Aw na. Agay! Mapriso ka! Tiyan. Murikat ka di, ante. What? Gusto mo ka diha? Tanbayan mas mga burikat di, ate. Burikat ka, te. Tiyan. Ginagawa mo. Ano ba kayo ni mo da? Sa burikat lo eh. Taka, bataan lang na makadira. Agay! Alam mo, ikaw mo din na mo. Ano ka bantay gud na? Alagi ka diya ma. Sambayanan mo rin burikat na. What? Ay ba, ay diya ma. Kaya basig maingon ka nila burikat mo. Sige ka mo. Pagtarong niya lo eh. Sa burikat. Ikaw may burikat na nun. Doon sa makadire nga. Na mo ipaabot dire mo papa. Dili na magkita. Ikaw doon sa makadire. Agay! Ay, wala. Good mo. Ay, dula-dula. Ako pang ba? Uli dito. Sa mga bataan ka na agad. Bataan niya. Ay, hambi ko burikat ang nagtindog. Gawang ikaw. Ang daywang. Sige naman, magsag-o na og tubig mang. Lumag din ko mang. Bye, ma. Okay, mga lagaw pa mo si mong papa. Tulungag dito ha. Ito ko burger ha. Sige, Ito mang. na dito. Ibigil pa ka dito na. Burger lang.